camera eh. Ang laki ng point. Yes, yun na. Woo! Pilipino. Para lang nasa. Parang nasa asam lang tayo. Oo nga. Gaganda. Hindi kami may mag-video. Ilagay mo sa Facebook. Tita, yun na. Daya mo nakakalimatagay ka ng dinatagan. Wait, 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 wait. DJ na nga. Bala ka ba? Hoy, patawad na naman. May buka. Lala. May bukas pa. Yan.